Hello guys, hello. Hi. Welcome na naman sa isang edisyon ng ating ukulele tutorials with me, Adi, and this is my channel Chord, where you can learn your favorite songs on ukulele. Okay, so ang aaralin natin this day is a song from Emman Nimedez. Yun, RIP kay kuya mo Emman. Yun. So, medyo na LSS kasi ako dito sa kanta niya na to. So, let's try to make a cover of it or a tutorial cover of it. Shoutout nga pala kay Kuya Jam tayo. May FB page. May FB page siya and YouTube channel. So, i-link ko na lang yun sa description below. Kasama nung chords kasi napakaraming chords na ito. Tsaka medyo advanced yung mga chords na ginamit dito. So, I suggest check nyo rin yung YouTube channel niya kung gusto nyo matutunan to on guitars. Pero kinonvert ko lang yung chords na ginamit niya sa ukulele. So, without further ado, let's start. Actually, yung chords na ginamit niya is nilista ko. Ayan o, kagabi. Yan, nilista ko. So, kapag may nakalimutan akong chords, ayan. Okay, let's start. First chord natin is D major 7. It's like this, bar chord here and then here. Same lang ang intro chords and chorus chords. So, iraran ko muna siya ng isang buo, then tsaka natin i-dissect. So, papagalin muna natin ang ikot ng mundo. Pahintuin mga kamay ng oras ng relo. Dahan-dahan lang. So, ayan. First chord is D major 7. Bar chord here and then here. Kailangan yung placement ng finger nyo is pinky finger yung ginamit. Para mas madali siya ilipat sa next chord. Kasi pag ganito, mas mahirapan kayo mag-build sa next chord. Medyo complicated yung next chord. Ayan, ganyan. So, from D major 7, next chord is F sharp 7. Yan, ganyan. And then, put your ring finger here, middle finger here, and then index finger here. So, this is F sharp 7. Yan, ganyan yung tunog. And then, B minor, next chord. And then, A major 7 over slash D7. So, maghahati yun. So, ulitin natin. Pabagalin muna natin ang ikot ng mundo. Then, maghahati. Then, G major 7. So, ganito yung placing ko kasi para dun sa next chord, mas madali na siya. So, G major 7 is like this. Yan. Pahintuin mga kamay. This is G minor 9. It's actually like this yung chord, G minor 9. Pero mas nilagyan ko nito kasi mas maganda yung tunog. So, from here, G major 7. Pahintuin mga kamay. So, 1, 2, 3. And then, open sa ilalim. Kamay ng oras ng relo. Then, balik sa D major 7. Then, from D major 7, lagyan mo yung ring finger mo dito. This is F sharp minor 7. And then next chord is hati yun, like yung ganito kanina.
So, eto naman yung pangalawang hati dun sa second part ng chorus. F sharp minor 7, and then D sharp diminished 7. So, from here, usog mo dito, and then dito, lagay mo dito, and then dito. Ayan. Ito yung pinaka-naaliw akong tunog sa lahat ng chords na itong kantan to. You know, medyo melodramatic yung tunog. So ulitin natin yung second part ng chorus. Pahintuin mga kamay ng oras na lalo. Then F sharp minor 7, D sharp diminished 7, then E minor 7. Dahan-dahan. So 1, 2, then open yung sa gitna. Third part na to ng chorus. Dahan-dahan. Then next chord is dahan-dahan lang. This is A13. So 1, 2. Dahan-dahan lang. Then D major 7 ulit. Dahan-dahan. G major 7, then G minor 7. Dahan-dahan lang. So ulitin ulit natin yung buong song, yung buong intro. Pabagalin muna natin ang ikot ng mundo. Pahintuin mga kamay ng oras na reloj. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Then verse. D major 7, verse. Then B minor. Then E minor 7. Then A13. So ulit-ulit lang yan sa verse. Then goes. Pabagalin muna natin ang ikot ng mundo. Ito. Pahintuin mga kamay ng oras na lalo. Dahan-dahan, dahan-dahan lang, dahan-dahan, dahan-dahan lang. Yo. So medyo excuse. Medyo ano siya, medyo ang tawag dito, medyo advanced lang yung mga chords na ginamit. Actually, mas mahirap to pag sa gitara kasi puro bar chords yung ginamit kasi ni Kuya Jam tayo. So, ayun, shoutout ulit sa kanya for letting me use his chords. Di ko kasi makapa and medyo, tas nung chinek ko yung ano niya, yung cover na, super accurate. Sinabay ko sa kanta. Sobrang tugman-tugman talaga. As in, safe ra. So, ayun guys. Yun lang. Sana okay kayo this pandemic. Stay safe. And shout out to my son, 2D. Hi, 2D. Hi. Ayan. Talo ko lang dyan, ha? Ayan. So, again, this is Adi. And this is my channel, Chord, where you can learn your favorite songs on ukulele. See you next time. Ciao!